hapon, alamin naman natin yung magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Lunes, January 30, 2023. Sa kasalukuyan nga itong shear line, ito nakakaapekto to sa may Visayas, pati na rin sa may silangang bahagi ng Mindanao. At dahil nga dito sa shear line, naasahan natin na magiging maulan na may mga kasamang thunderstorm dito sa may Visayas, sa may Northern Mindanao, sa may Caraga, sa may Davao Region, pati na rin dito sa may bandang Albay, sa may bandang Sorsogon, sa may bandang Masbate, at sa may Catanduanes. Kayo ating mga kababayan dyan, ingat lalo na kapag katamtaman hanggang sa malakas yung pag-ulan dahil posible yung pagguho ng lupa, pati na rin itong mga pagbaha. Samantalang dito naman sa southern part ng Palawan, magiging maulan pa rin dyan dahil po sa epekto ng trough ng low pressure area. Ito naman ay nasa labas na ating Philippine Area of Responsibility at posible ito magpaulan dyan sa may bandang Palawan hanggang bukas. Samantala, itong northeast monsoon naman o ating hanging amihan nakakaapekto sa may Luzon. At dahil nga sa epekto nitong northeast monsoon, dito sa may Cagayan Valley, sa may Cordillera Administrative Region, dito rin sa may Aurora, sa may Quezon, sa may nalalabing bahagi ng Bicol Region, dito rin sa may Marinduque, sa may Romblon, sa may Oriental Mindoro at Occidental Mindoro, asahan natin yung maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Samantalang mas magandang panahon naman ang inaasahan natin para sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, maliban na nga lang sa mga may hinang pag-ulan. Samantalang dito, sa nalalabing bahagi ng Mindanao, magandang panahon din ang inaasahan natin pero ingat pa rin sa mga tsansa ng mga localized thunderstorm. Para naman sa lagay ng panahon natin for tomorrow, inaasahan natin dito banda sa may Cagayan Valley, pati na rin sa may bandang Aurora at Quezon, magiging maulan dahil yan sa northeast monsoon. Samantalang sa nalalabing bahagi dito sa may bandang Palawan, inaasahan naman natin na maaaring maging maulan dahil pa rin sa trough na low pressure area na nasa labas ng ating area of responsibility. Samantalang dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magandang panahon pa rin yung inaasahan natin maliban sa mga may hinang pag-ulan. Agwat ang temperatura sa Metro Manila maglalaro from 23 to 31 degrees Celsius at sa Baguio naman ay 13 to 23 degrees Celsius. Dito sa may Tagaytay, 21 to 28 degrees Celsius naman. Para naman sa lagay ng panahon bukas, dito sa may Visayas and Mindanao, dito papansin natin sa may bandang Eastern Visayas, magiging maulan po tayo dyan dahil naman yan sa maaring paglakas na amihan. And also, sa nalalabing bahagi ng Visayas and Mindanao, mas magandang panahon yung inaasahan natin, maliban na nga lang sa mga may hinang pag-ulan pa rin. Agwat ang temperatura para